Well, good morning. Magandang umaga po, mga kalingap. Sa pagkaingay nitong atupak po na ito. Andito tayo ngayon, mga kalingap, sa meron tayong gagawin sa araw na ito, pag-iimbestiga doon sa parcel ni Edo at Gansi na nawawala po, mga kalingap. Dito po natin hanapin sa gasolinahan na dito po nakapin yung parcel po, mga kalingap. Dito po nakapin yung ano, yung Flash Express po. Dito po nakapin yung ano, dito yata ang warehouse nila, mga kalingap. Ito po ay importanteng bagay po na couple ring po nila ni Biance. At ngayon mag-iimbestiga tayo kasi pinapalabas nila na na-receive ko na yung ano, na-receive ko na yung IOTIMS. Kaya ngayon inaalam ko kung dito ba itong gasolinahan na to, ito nakapin. Akin yan. Itong gasolinahan na to, ito nakapin dito sa ano. Ayan po. Yung gasolinahan na nakapin, yan. Ito po yung gasolinahan na ito. Yan po, nakapin. Yan. Ito po yung gasolinahan na nakapin doon sa Plus Express na yon. So, dito tayo magtatanong kung saan ba yung Plus Express. Magtatanong tayo kay ate. Hindi pwede itong kalukuhan nilang ito. Sinisira nila yung pagkatao ko. Te, alam mo yung Plus Express? Ha? Ang kwento dito, dito sila nag-ano dati. Dito sila dati nag-warehouse. Umalis daw dito. Ngayon, nandoon daw sa may bayan. Ito, hahagilapin ko to sila. Hindi ko sila tatantanan hanggat hindi nila maibalik sa akin yung parcel. Dahil kakahiyan ko ito, kahihiyan ko ito. At isang pagpapahiya to sa aking pagkatao, yung ginagawa nila. Kaya, ang kwento, meron daw sa Basol. Pero hindi naman ako pwede magpunta ng Basol. Dahil, dait po ako. Iba po yung Basol branch. Yan. Pare, hinahanap ko ba kayo? Alam mo yung Plus Express? Doon sa ano na? Doon sa Basol pa? Ay, dait man ako. Sa dait. Yung Basol, Basol yun. Plus Express? Oo. Dito daw galing. Ang sabi sa akin ng ate, mayroon daw sa Emerald. Sa hardware, katabi. Nandoon daw mga rider. Doon ko na lang hanapin din. Kasi hindi mo ako pwede sa Basol kasi ang naka-address sa akin Naga. Oh, Naga, Dait. Kaya dito ko sa Dait. Yung mga riders lang natin sa, ah? Dait. Oh, baka warehouse doon. Oh. Parcel. Oh, sige, alamin ko kasi may deliver, may pinadala sa akin gold. Hindi nakarating sa akin. Tapos, ang pinalabas, na-receive ko na raw. Oo. Di ba kalukuhan? Kalukuhan, mga, ano to? Magic-magic. Sige, pare. Salamat. Ayun po si Pare Koy, ang kaibigan ko. Siya po yung taga-ayos ng aking, nagtaga-vulcanize ng aking van. Kaya po ako ay nagpunta rito. Mabuti, nandito yung mga kaibigan ko at nakilala yun sila. So, salamiton daw, yung warehouse yun. O, tama yung pin. Tama yung naka-pin, pero hindi sila nagbabayad dyan. Kaya, pupuntahan ko sila ngayon. Doon sa sinasabi sa may Emerald. Tapos doon sa... Hey! Sa Central Plaza din po. Kaya... Natakot yung aso. Natakot yung aso mo. Sumasayaw ako. So, lilipat kami doon, mga kalingap. Lilipat. So, ayun, mga kalingap, ha. Meron na tayong nalaman na isang pasabog doon sa pag-iimbestiga natin dito sa lugar na ito. Yung una nakapin na address at dilimipat na raw po ng Basod, pero hindi naman ako pwedeng magpunta ng Basod sa may Lamiton daw.
At yung si ate naman takot na takot. Hindi niya alam yung aking ginagawa ay for ano, for vlogging at for investigation purposes po ito. Kapunta ako ngayon sa doon sa sinasabi nila na yung sinasabi nila na malapit na katabi daw ng Emerald. Doon natin malalaman kasi nandun daw ang mga rider na nakikitaan. So, papunta tayo ngayon doon mga kalingap. Tapos, pupuntaan din po natin yung isa na cafe na address sa may Central Plaza. Kalukuhan ito mga kalingap, bigla nilang sinikwat yung ano, yung items na para sana kay Ido at Beyonce. Wedding ring po yun mga kalingap, couple's ring. Sinikwat po nila. Ha? Ang sinabi nila, July pa raw, binadala, pero hindi daw dumarating. Kaya, kinakausap nung nagpadala yung ride. Kaya, kailangan natin itong imbestigahan. Sorry sa plastic space, wala naman tayong sinasabi na kayo may kalukuhan. Yung mga rider nyo ang dapat nyong bantayan. Yun ang problema dyan. Madadamay yung mga rider nyo dito sa Plastic Express, dito sa ginagawa ng rider nyo. Kasi sino ba namang hahabulin ko? Alang naman yung rider, siyempre habulin ko yung opisina nyo. Dahil kayo ang mayroong jurisdiction sa lahat ng mga pangyayari na ito. Hindi ko pwede pakawalan ito. Kahit busy-busy ako ngayon, kasi kasama ko si Mrs. Love, galing kaming ospital. So ngayon ito, nagbablog ako, nag-iimbestiga ako para makuha lamang yung items na malalaman kung bakit na pinalalabas nila na nakuha ko na yung items na hindi naman tumating sa akin. Akalain mo alas 8 ng gabi, diniliver daw sa akin. At sinang sinaulong rider na magdi-deliver ng alas 8 ng gabi dito sa lugar na ito sa Daen? Wala po mga kalinga. Alas 8 ng gabi, wala pong sinaulong rider na magdi-deliver dito at sasabihin na na-deliver sa akin noong July 11, alas 8 ng gabi. 2000 hours. Ha? Hindi po, wala pong nag-deliver na yun. Mga tao dito sa Daen niyan, iba dyan tulog na. Pinalabas nilang na-receive at ewan ko kung paano na-pirmahan at paano pinalabas yung picture ko. No. Dapat magdududa ang Plus Express dito sa ginawa ng rider nila. Hindi yung ipagtanggol pa nila yung kanilang rider kasi tinatawagan sila kahapon mga kalingap. Hindi na po sila. Biglang pinalabas nila, close na ang kanilang opisina. Di ba kalukuhan? Close na raw ang kanilang opisina. Anong tinatawagan? Di ba kalukuhan? Isang malaking kalukuhan mga kalingap. Yan. So samahan niyo ako mga kalingap dito sa pagbawi ko. Ha? Kay Ido at Beyonce, July 11 pa naka-deliver eh sa kanilang mga kliyente. Ha? Yeah? So ngayon po, papunta na po tayo. Samahan niyo po ako, mga kalingap. At babawiin ko ang wedding ring ni Beyonce at Ido na ninakaw ng mga multo. Mga multo to. Mga multong magnanakaw, multong bakla. Multong bakla, multong bakla, multong bakla, multong bakla. Magtanong tayo sa mga terminal. Ito ang sinasabi, nasa talisay daw. So subukan natin itong ano. Subukan natin mga, magtanong tayo sa mga tri-skill. Kaso ang alam nila, nasa talisay daw yung Plus Express. So bukan pa natin magtanong ng iba pa mga tri-skill boy dito. Nasa building 2 daw sila pero ang mailap ito. mailap si Plus Express. Yung mga tri-skill boy tayo magtatanong. Baka makachimpo tayo rito ng isang ano nakakaalam. Yung mga tri-skill boy dapat talagang expert yan sila. Hanap tayo ng mga tricycle boy dito. Media yan, media. Hindi natin ang ano dito na possibility na yung rider ang kaya tayo nagtatanong dito sa mga ito.
sana ba yung mga tricycle boy. Hanap tayo rito, mga tricycle boy. Kasi kung doon tayo, mahirapan tayo. Hindi tayo. Magtatanong pa tayo ng mga ibang tricycle boy. Yung pwede tayo magtanong. Boss, magtanong lang ako. Saan ba yung ano, Plus Express? Plus Express? Ah, yung... Delivery? Oo, oh, delivery. Ano dito? Ano, gilid na sa saga? Saan? Tungo, may gilid na sa saga doon. Sa main road? Opo, maganyan. Pa-pa-pa-pa... Ano, mga pagkiksado? Oo, oh, parcel. Saan dyan, oh. Ipapit mga gamit? Oo. Ah, so lalabas ako? Opo. Tapos doon? Opo, ganyan po. Ay, salamat. Dito ba dito na Animalandia? Bago dumating na Animalandia? Oo. Basta tricycle boy talaga, madaling tanungin. Opo. Oo. Galingap ako. Eh, may deliver kasi sa akin, hindi dumating. Eh, oh, yan, oh, yan, magandang lalaki baga. Oh, yung... Aunsi pa din ni Leber, hindi dumating sa akin. Pero nakapin doon, natanggap ko raw. Alas 8 ng gabi. Meron ba mag-deliver alas 8 ng gabi dito? Makatulog na lahat ang tao. Di ba? Lukong rider ano? Lukong rider. Gold kasi. Silver na gold. Na pwedeng isanla. Oh. Biruin mo, alas 8 ng gabi daw natanggap ko. Oo. Oh. Aunsi pa ng July? Ano ngayon? 16 na? Oo. Oh. Ah, silver alahas. Oh, kaya nga. Ay, kaya naghanap ako ng opisina dahil siyempre. Pinadala lang sa akin eh. Tapos ako ngayon hinahanapan. Eh di ako naman ang lumalabas na scammer. Di ba? Masusupong ko yan dyan sa may... Katabi ng Animalandia? Oo, parang tumating ng Animalandia, sir. Ayan. Tumpak. Tumpak. Oh, ayan. Shout out. Oh, shout out. Ayan, ha. Ayan, mga... Pag sabi ko nga, pag tricycle boy, madali kong malalaman kaagad yan, ay. No? Kasi kung magtanong ka sa mga dayo, pareho kami walang alam. Salamat ng marami sa inyo, ha. Oh, shout out sa inyo. Yan, yan. Galing ang pagkasama. Kasama ko yun. Thank you so much. So, ayan po, na-trace na po natin doon daw sa may labasan. So, pupunta po ako doon. At siyempre, wala namang kinalaman yung Plus Express dito, yung kalokohan ng rider. So, dapat, pero ang parangagutan dito, yung Plus Express. Kasi sila po yung may mga tauhan. So, palis na po tayo. Kasama ko si Mrs. Lam. Panghirap pang imistiga ron, ano? Sige po. Patanong tayo rito. Sa diet o kay bundle supplier, pamalay mo, dito ang... Boss, pwede magtanong, saan yung Plus Express? Pasok. Ha? Plus Express? Oh. Wala man dito. Diet man ako naka-address. Ano pala tandaan doon? Basta yung tira-tira niyo lang po yan, pagkita niyo ako sa kasada. Ha? Pagkita niyo po yan sa kasada. Pagkita niyo po yan. Oo. Sa banda kanan? Saan alam mo basa nito sa kasada? Oo. Wala. Ang nandito lang po ay J&T at saka Shopping Express lang. O dito sa Daet? May nagsabi sa akin, meron daw dito sa bayan. Saan? Plus Express. Ayun po sa sister Bandil, may kumakanta. Pa-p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 a
Oh. Dito sa Arsene's Farmville. Arsene's Farmville. Oh. Saan yan? Pasok po, nagpapag-pasok mismo lang. Arsene's Farmville. Oh, nakagilip niya. Nakadun yung mga. Nakatrawa ko lang ng isang buwan ng pasok nila. Pasulat niya, boss. Arsene's Farmville, kara. Para, kasi may diniliver sa akin, boss, na hindi dumating sa akin. Pero diyan, hindi sa akin. Kaya, nakuha ko ng dating. Ha? Arsene's Farmville, sige po, pakisulat, boss. Kasi naka-vlog ito. May diniliver sa akin, gold. Ang dumating sa akin, sulat na lang. Na natanggap ko na raw. Uy, magandang, magandang ugali, ano. Nung aunsi pa, diniliver alas 8 ng gabi. Maniwala ka, may nagdi-deliver alas 8 ng gabi? Wala. Wala, di ba? Kalukuhan talaga. Ay, kinuha ka doon? Ay, salamat. At least. Hindi diniliver. Pero, nasabi, natanggap, hindi naman. O, ako, tinanggap na. Arsene's Farmville Resort, Black Pass Cruising Basod. Saan yung Cruising Basod? Dito pa kontang coastal. Ayusin mo kasi nalilito ako dahil din man ako taga dito eh. Ah, yung sa High Square? Ay, nandiyo po. Dito pa. Oh. Ayun papuntang Naga. Hmm. Yung sa 7-Eleven? Ay, lagpas ako doon. Nalagpas ako ng konti yun. Yung 7-Eleven doon, oh. Lagpas ako ng konti. Lagpas ako ng konti? Oo. Oh. Ah. Inalala ko yung Arsene's Farmville Resort. Oo. Oh, oh. Makita, oh, makita ngayon. Pagkakala ng Arsene's. Oo. Oh. Yung dait naka-address sa'yo, di ba? Yung kinuha mo yung parcel mo? Dait naka-address? Ay, dito sa dati na Mercedes. Mercedes, pero basod mo nakuha? Oh. Ay, doon kung nga rin dipuntahan. Sige, salamat. May nakapagsabi sa akin, dito daw, mayroon sa may Emerald, may mga rider daw. Emerald Hardware. Pero daanan yun na lang din. Papunta na akong basod. Salamat, ha? Thank you, boss. Yan. Malapit na ito, matitris ko na ito kasi ito, nagkuha talaga siya ng ano, nagkuha talaga siya ng parcel. Pasasaan ka rin ha, matitris rin kita. Arsene's Farmville Resort, Lagpas Cruising Basod, yan okay, punta ako doon. Dito yung sinasabi mga kalingap yung ano, na marami daw rider, nakita daw dito na marami rider to Subo, tabi daw ng Emerald, yan ang Emerald Hardware. So dito tayo magta. Pero kung may makita tayong rider dito ngayon. Pero kung wala tayong makita ang rider, so wala nga dito na sa basod. Yan o. Wala, wala. Dito nga. Walang, wala, wala mga rider. Wala mga rider. Dito ngayon, no? Angie na naman yan. Yan, so, wala, ano, boss man yan. Ah, wala, di, hindi pwede dito sila din. Wala nga. Ito. Ito yung sinasabing Emerald Hardware. Wala. Boss man ito. Oh, yan. Wala, ha, paradahan man niya yan. So, wala. Pupunta tayong basod. Sarado ang Emerald eh, yan o. Yan o. Yan, pupunta tayong basod na lang. Yan, hardware man yan. So wala, wala, wala. Mali yun, mali yun. Sige, basod tayo. Ito, mga kalingap, papunta na tayo ng basod. Nandoon daw yung sinasabi ng mama doon sa may okay-okay ng Korean okay-okay. So, pupunta na akong basod. Samahan niyo ako. Matinding investigasyon to. Kanina pa kami ni Mrs. Love. Ang aga-aga namin nag-iimbestiga kasama ko si Mrs. Love. Ah, partida nito, galing pa kami hospital. Ah, ganito kami kasi pag ni Mrs. Love. Ah, kaya dapat mag-viral ito kasi ganito kami kasi pag ni Mrs. Love. Dalawa kami nagtatrabaho. Siya ang taga-sakay, ako ang taga-drive. Importante kasi ito mga kalingap kasi wedding ring ni Dido. Wedding ring ni Ido at Beyonce po ito mga kalingap. Hindi ho pwedeng hindi natin ito asikasuin. At saka
kailangan din po nating hanapin dahil mamimihasa po sila sa gawain na ganun kapag hindi natin sila tatrabahuin. So trabahuin talaga natin itong mga nalingan. Yun. So ito na. Abangan nyo ako. Papunta na ako ng Basod, ha. Dadaan tayo rito sa school, sa NAC, ha. Kawawa naman yung aking bibi Ido at ang kabibibiyan si mga kalingap. Na pagkatapos pinaghirapan ng mga OFW to. Alam sa totoo lang, dugo at pawis ang pinuuna ng mga OFW para makapagpadala ng ganong kamahal na mga items. Tapos kukuhanin lang, titirahan, didikwatin lang. Hindi man natin masasabi, ano, dikwat talaga to. Dahil nagpadala na sila ng ano doon, na tinanggap na raw. At ang masaklap, ayan si Ido po, Ido po yan. Ido. Si Ido at Bianci. Nakasalubong ko. Si Ido at Bianci po yun, mga kaling. Papunta sila sa ospital. Yan o, papunta sila sa ospital, si Bianci at Ido. Yan, sipag nila, no? Para naman silang, ano bang matatawag dyan? Parang ako nagdududa na rin, ha? Nagdududa na, gusto ko na rin pasabog, ha? Gusto ko na rin itama yung bulong ko, ha? Yun. So, nakasalubong natin si Ido at Bianci. Na, papunta tayo doon sa Basod kasi. Kaya, samahan niyo ako, mga kalingap. Kunting ano lang, kunting tiyaga dito sa pag-iimbestiga ko. Sa... ilan na, yung una, medyo masungit yung ate. Yung ate sa gasolinahan, medyo masungit. Ayaw daw niya pag-video. So, tama naman po. For the sake of her privacy. Privacy po niya yun kasi, mga kalingap. Kaya ito. Yan. Uy, biglang tumawid ang tricycle. Ingat, ingat, mga kalingap. Kasi biglang tatawid ang tricycle, hindi natin alam. Baka tayo nakabunggo na. Wala sila si Kalingap, ha? Gamit-gamit nila yun na isa pang van ni Bibi Bianci. Na gamit na kayo kasi ginamit yung isang van ni Kalingap Rob, kaya yung atin pinahiram. Ngayon naman, ang laking bagay din pala talaga, meron tayong mga service talaga na nagagamit agad ng Kalingap. Kalingap van po kasi yun. Kaya mga Kalingap. Kaya anytime, kapag kailangan ni Boss Rob, nandiyan agad, nagagamit agad. Yan ang respeto natin sa mga kaman na yan. Yan. Pero ang hindi ko karispe-respeto dito, yung kukuhanin yung items at palalapasin na natanggap ko na. Nawala pa naman. Pinaka-pangit na mangyari ito. Ang pinaka-maganda, yung nasalubong natin si Ido at Bianci, papunta doon sa Leon Hernandez Hospital. Sa pag-asikaso nila kay Angel. Grabe. Grabe yung sakripisyo ng mag-asawa, ang mag-girlfriend, ha? Mag-girlfriend. Wala kami nan, ha? Wala tayong kami nan dito, ha? Papunta tayong Basod sa may Arsens. Arsens Resort. Pasasaad ka rin. Makukuha rin kita ngayon. Hindi po pwedeng na si Dr. Labay maisahan nyo. Dahil si Dr. Labay sumusuyo dito. Sumusuyo dito nung araw ng napakalibong, napakakapal na buhangin. Napakakapal na dayami. Sumusuyo ako ng krayom nung araw. Ha? Kaya nakuha ko ang una kong sasakyan na urban escapade. Doon sa dati kong trabaho. Ha? Dahil sa pagsisikap ko na mabigyan ko ng magandang ginhawa, magandang buhay ang aking mag-ina, eh lang, sakitin na si Mrs. Love, hindi niya hindi niya nai-enjoy yung yaman niya ngayon. Mayaman ka na ba, Mrs. Love? Mrs. Love, mayaman ka na ba? Mayaman ka na? Balik mo lang yaman. Kaya uwi ka kagad Manila para alisin mo kagad yung bumabag-bumabag dyan sa katawan mo. Kailangan para Joe August, nandito ka na. Ha? Ilan, saglit lang yata yan, malit lang yata ang tahi niyan. Kasi bato lang naman ang kukunin tayo. Malit lang ang tahi niyan. So ito po, ginagawa pati ang kasada dito, mga kalingap yun. So,
papunta tayo ngayon doon. At tayo ay, ha, hindi natin alam kung anong mga ikakatwiran nila sa pangyayaring ito. Ikakagulat nila ito kasi naka-vlog ito, mga kalingit. Itong couples ring ng ating Bibi Biansi at Papa Ido. Couples ring ng ating Bibi Biansi at Papa Ido na atin pong inahapon. Eh, hindi po pwede itong palagpasin itong ganito dahil ang kahihiyan dito hindi sa kanila kundi sa akin. Dahil sa akin po naka-address ito eh. Ang kahihiyan na sa akin po. Kaya hindi pwedeng hindi natin trabahuin ito. Hindi natin pwedeng palagpasin. Kung ano yung gamit ni Biansi at Ido na pinadala sa atin, ibigay natin ng buo. Ah, ano to? Very, very meaningful sa kanila to. Yan. Yan si ate dito kanina sa gasolinahan na ito. Medyo nagsusungit. Ayaw niya magpa-video. Pero oh, tama naman. Tama naman. So, papunta na tayo ngayon doon. Kasama natin si Mrs. Love. Ito yung kaibigan ko. Alam niya rin. Yan o. Oh. Kaya tama lang din na napunta tayo doon. Wala po sila doon sa Central Plaza. Yo, palipat-lipat sila. Ang daming lang address. Pamurangon, Central Plaza, meron sa Talisay din daw, pero dito tayo sa Basod kasi meron isang tao na siya ay taga Mercedes daw. Ah, pero kinuha niya yung items niya dito sa Basod. So, pinakamaganda ito. So, samahan niyo po ako, mga kalingap. Samahan niyo ako. Ayan nga eh, dapat LBC, maingat ang LBC, at saka walang sabit ang LBC. GNT, nag-Plus Express sila, kaya na-express sila. Nagulat sila sa ginawa ng Plus. Ngayon lang yan. Ngayon lang nag-deliver yan. Isinablay lang yan. Isinablay talaga sadya. Pero malaman natin ngayon yan. Ha? Dapat kasi kung may magpadala kay Dr. Lam, hindi na yung hindi kilala na ano? Delivery. Hindi pa sa LBC, sa Kasada, yan kasi yan ang may sadya. Baka mura ito maningil. Kaya sa mura ay ganyan naman mangyayari. Baka mura ito maningil kaya ang kinalabasan napapamura. Napapamura tayo sa kahanap nito. Mukhang ito na yun. Ah, inahanap natin. Ito na yung Plus. Ito po. Plus Express to. Plus. Na. Meron kasing problema, sir, na dinilever sa akin pero walang items na dumating. Kukunin ko lang po asang litang. Dito na po tayo sa Plus Express, mga kalingap. Yeah. Tatanong natin dito ngayon yung ito, sir, oh, nakapin dito, dinilever daw sa akin, makikita dyan, dinilever daw sa akin ito, pero walang items. Alas 8 ng gabi daw dinilever pero walang items na dumating, at saka wala naman yata ang nagdi-deliver na alas 8 ng gabi. Ano po yung kaya, ano po kayo nito? Kung sino po yung ano, rider? Hindi ko po alam. Hindi ko nga. Yan ang ipinasa sa akin ng mga OFW. OFW kasi mga nagpadala niyan eh. Ipinasa na sa akin. Siguro makikita yung courier dyan. Sino yung courier dyan? Ito lang po. Oo. Sino yung ano yan? Yung silver na wedding ring?
I-vlog ko lang sir ha, para sa ano, kasi ako napagwintangan dito eh. Na scammer ako eh. Kaya inaalam ko talaga lahat. May tracking number po kaya? Yung mismong waybill po na yung tracking, yung ganito po? Wala, di man kasi sa akin, ako lang kasi ang pinadalhan. Opo, para matrace po sana natin. Ang problema dyan, kung sino yung, nandiyan naman yung courier. Yung, ito lang po, number lang po. Oo, oh, malalaman nyo yan dyan kung sino yung rider nyo dyan. At saka, July 11 pa yan. July 11 pa, dineliver ko no sa akin, you know, ng alas 8 ng gabi, you know. Makikita nyo, 20 hours. You know, 20 hours, July 11. At ang sabi ng rider nyo, nakausap daw ako, eh, hindi magandang gawain ng rider yan. Ang items na to ay pwedeng isanla. Wedding ring yan. Wedding isanla. At bakit niya pinalabas alas 8? Wala, nagdi-deliver sa inyo ng alas 8 ng gabi. Yeah, 20 hours, oh. Pinalabas niya, dineliver ng 20 hours. Kung may tracking number po, sana magmalari siyang mahanap. Hindi, meron naman dyan yung ano, hindi nyo kasi pwedeng maano sa tracking kasi never siya nag-tick sa akin. Wala akong maibigay sa inyo na proof. Ito ay galing doon sa mga taong nagpadala. Yung mga nagpadala yan. May po kayo yung tracking number yung mga nagpadala. Na? Tracking number ko yung mga nagpadala po. Yung tracking. Para matrace po natin kung nasa po si Pansin. Yung tracking number, tracking number mo para sa lang kailangan namin para matrace namin kung nasan po sino yung rider. Sige. Kasi yung number na nandito hindi matawagan. Oo. Tumasagot na yan. Tumasagot na yan. Yung tinatanong nila, inano sila? Inano na? Kasi ano? Yung pinapatay na. Kinakausap nila yan. Naka-record dito sa phone. Kaya na yung number na yan. Yung number na yan. Pa-message na lang po sa nag-send po sa inyo nito. Kung may tracking number po na para mas mabilis po natin po mag-trace. Sige, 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 sige. Ayan, ayan po mga kalingap ni Trace po nila. Nandito yung tracking number. Naalam yung rider kung sino yung rider. At kawawa naman yung plus. Ay, madadamay kung na-deliver man ito, madadamay yung plus express doon sa pagkakamali ng rider nito. Di ba sir? Tama? Oh. Madadamay kayo sa kung totoong na-deliver ito, no? Kasi aunsi pa raw na-deliver, alas 8 pa ng gabi, pero ano, walang nag-deliver na alas 8, di ba? Alas 8 ng gabi. So tinitrace nila ngayon dahil siyempre yung opisina din nila ang nadadama. Ang pangalan ko sir, dyan natin? Yung pangalan nyo lang dyan? Ay, nandito, nandito sa akin. Dito, sadali lang. Anong pangalan mo yung parasol pa? Hindi mo na i-deliver. Ayan, natris na, natris na. Ay, nasaan ka? Punta ka dito ngayon, explain mo sa kanya. Oo. Kasi kasiraan to. Sa'yo para mo naman. Ha? Saan sa mismo bahay niya? Alam mo ng bahay niya kung saan? Yeah. Pagawaan ka daw po ng truck? Hindi. Hindi daw? Hindi. Sa papasok ng Romera. Papasok ng Romera? Romera Subdivision. Subdivision. Ha? Purok Diyos ako. Ayan, kakausapin ko yung career. Hello? Hello, sir. Oo. Oh. Yung partner niyo po, nag-text po ako sa'yo doon kasi kalating oras na ako naghahanap sa pag-iitan. Oo, sa pag-iitan. Kung nakakira na sa'yo. Paano walang nasira yung may tindahan doon, di ba ka? Kasi... Oo, nagtanong po ako doon sa may tindahan. 183? Bagong lipat kasi ako doon. Oh. Ang problema, bakit sinabi mo rito na nag-deliver ka ng alas 8 ng gabi,
ng July 11. Andiyan pala yung parcel. Oh. So mabuti, naghanap ako. Kasi ang problema kasi rito pare, madadama yung opisina nyo dito sa ginawa mo. At siyempre, wala naman ako. Lumalabas pare na scammer ako. Kasi yan ay pinadeliver lang din sa akin. Pina-address lang din sa akin. Yung tindahan dyan sa Romera, tindahan dyan sa ano, 183, yung may nakaparadang, dating may nakaparadang mga sakyan dyan, sa akin yan, yan ang bahay ko, yung may tindahan, sa may harap mismo ng gate ng Romera. Oh. Hindi po yung hindi pala sa Pagita, silang may-ari ng bahay, sila nagbigay ng street nila, hindi yun sa Pagita. Sa gitna, doon sa dulo, papasok ng Romera. Anak, mali ka, nagtatanong ka sa ibang address. Dapat hinahanap mo. Yes, Camacho, Camacho. Oh, okay lang, wala namang problema. Ang problema kasi na pinalabas niyo na i-deliver, nagka-problema ako. Kasi i-deliver mo na lang doon, nandoon man yun si Camacho, yung tindahan. Sabihin mo kay sa akin. Within this day i-deliver mo ha. Sige. Hindi, wala namang problema sa akin. Ang problema lang kasi lumalabas ako ang scammer. Kasi ako ang pinadalhan yan. At yan, ang items na yan ay pwedeng isanla yan. Kaya nga po. Sana hindi mo inano kasi nung nag-usap tayo, ang alam ko doon sa dating address na binibigay mo. Yung inihingi. Yung road 5, hindi ako doon. Bagong address ko kasi yan. Harmony kasi yun dati. Sige, paki-deliver na lang. Andun naman yun sa tindahan, andun man si ate, iwanan mo lang si Kikamatsu. Sige. Okay na. Kami misunderstanding na. Wala man, di ko man siya nakausap. Ay, nakausap ko siya, nagtatanong, pero kaya tinatanong ko siya kung anong address na nakapin dyan. Kasi dating address ko, Harmony. At ngayon, nasa Purukdos ako sa Pagita. Tingnan mo yung sa Pagita, di niya malocate. Ano yung address? Sa Pagita. Oo. Talaga Yun ang hanapin niya. Hindi siya. Tama yun. Hindi daw, ang iba na tinuro ng tao na sa Pagita sa kanya. sa kanya man yun, siyang rider eh. Di ba? Ako wala namang problema. Inano ko lang kasi. Parang dancing hindi po kasi yun. Oo. Nang hinayang siguro siya kasi magre-return yun siya kasi bayad na yun. Oo. Ang ginawa niya, tinimus deliver niya, yung tinatry niya i-deliver sa inyo. Nagahanap pa rin naman po siya, di ba? Kasi pagtawag natin ngayon, sabi niya nasa kanya yung parcel. Hindi lang malocate yung kung sa inyo. Ngayon po at least po, secure na kayo na nasa kanya yung parcel. Okay na. Naman po niya ngayon. Ngayon po, siguro wala na mo. Wala naman. Ang inaano ko lang kasi masisirang opisina. Kanyo, opisina nyo mismo talaga masisira kasi sa inyo itong company. Tapos yung rider, pwede naman magluko anytime ang rider. Sige lang. Okay na, salamat ang marami sa inyo. Sige, within the day naman, sabi niya. At nakaalam naman niya, nalukit na niya yung tindahan. Sinabi ko, Camacho, sabi niya, alam niya. Yun nga. So sana salamat na marami sa inyo sa mga News Plus wala namang problema. Pag may problema kayo, pumunta kayo dito sa Basod. Nandito sila sa tabi ng Arsins Farmville. Yan. So okay na po. Hindi na i-deliver ng rider at hawak-hawak ng rider yung items. Ang nakita ko lang pagkakamali kasi pinin niya na tapos na. Siyempre, ako naman maghanapin ako. So walang kasalanan, misplaced lang, misunderstood yung rider, nalito. Ang rider po ay nalito. So wala pong kasalanan ng
wala pong kasalanan ang News Plus po. So thank you so much po. Kung ano man nasabi ko kanina, ngayon po ay bahagi lang po ng pagtatanong at pag-alala na baka meron silang hindi kalokohan ginagawa. Pero lumalabas naman po, nasa rider lang po nila. So i-deliver nila ngayon sa bahay doon sa Ike Camacho, within the depo. So maraming salamat po. Shoutout po natin ang mga vlogger na nakakalibot kay Kuya Bal. Alam po natin kung sino sila. Alam nyo rin po kung sino-sino sila. At shoutout din po sa mga sponsor. Dito sa nagpadala po nitong items. Salamat po ng marami sa inyo. Thank you so much po. At sponsor po, Lady Manaylis, Leslie and Elena, Geneva, from Geneva, Switzerland. Lahat po. Thank you so much po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal po kay Kuya Bal Santos Matubang at Edna Vlog, yun din po kay Kalinga Vlog. Hanggang dito na lang po ako, mga Kalingap. Jesus loves you. Bye-bye na po. God is good all the time. Bye-bye na po, mga Kalingap. Ito po, sa wakas po, ay na-deliver na po yung items. Dineliver po ng rider yung items. Kanina po, mga alas 5 ng hapon. Nakarating na po sa atin ito. Maraming salamat po. Ang sabi niya, NRTS daw niya kasi para lang daw hindi daw po mabalik yung ipinin niya na parang receive kasi para antayin lang daw yung anda, aantayin lang yung taong magre-receive. So ang kamalian niya, hindi naman siya nagtanong uli kung saan talaga kasi nagtitext man ako sa kanya pero hindi niya binabasa yung mga text ko na kung ang address ko ba ay dun sa Harmony. Eh malayo nga naman doon sa Harmony kasi ang naka-address dito sa ano. So kung nakipag-text at nagre-reply siya sa akin, sana na i-deliver ito ng maayos dito sa Camacho Stores sa kanila ni Kuya Neil na bahay. So ganun pa man, wala pong problema sa News Plus. Medyo mga nauna nating salita na hindi maganda. Pasensya na rin. At tayo po ay naghahanap lang po talaga. Kasi po, sa pamunuan ng News Plus at pamunuan sa rider po, ako po talaga umiiwas ako matatawag na scammer. Isa lang pong matatawag ditong scammer kundi ako lang po kung sasabihin ko na sinasabihin nila na na-receive ko na at hindi ko pa naman talaga na-receive yung items. Kaya yun po ang dahilan at naghanap po talaga ako at nakita ko naman na doon sa pamunuan ng driver sa driver talaga mismo sa rider naintindihan ko. At nagpasalamat ako kasi hindi daw niya NRTS daw. Return to sender dapat ang kinalabasan nito. Pero kung medyo maganda ang communication namin dalawa at hinanap niya talaga kasi iba kami, yung mga kami nung ano, mga delivery kami nung araw. Nung nasa investigator ako ng bangko, hindi po hindi kami umalis sa isang area hanggat hindi namin na-deliver ng maayos at makita yung address. So kaibahan pala sila ngayon. So meron silang specific time na kinsunusunod. Pag hindi daw na i-deliver, RTS na. So, which is mali din yun. Kailangan, pag tayo mga rider, talagang tayo mga katulad ng mga delivery company, ipa-deliver nyo talaga sa person. Ipahanap nyo. So, kailangan magkaroon kayo ng usapin dyan na ipahanap nyo talaga yung person na receiver, yung address. Hindi nyo lang malukit sa isang tanungan. Magtanong lang kayo ng isang tao, dalawang tao, at aalis na kayo, wala po kayong mararating dyan. So, wala namang pong problema. Nandito na po, ang wedding ring ni Ido at Beyonce na i-deliver na po sa atin, hinatid na po kaninang hapon po. So, maraming salamat po sa inyong lahat. At hindi ko po pwedeng buksan ito. Kasi hindi naman po ako scammer para mabuksan. Yan po, News Plus, yan po. Flash Express, ha? Wala pong problema sa Plus Express. Ang ano lang, yung hindi nalukit ng delivery boy yung address. Parang tinanong din yata sila si Kuya. Parang tinanggi din yata ako kasi unang, anong ba naman, tatlong araw pa lang ako rito during that time. So hindi pa nila alam kung may mga parcel akong dumarating. Hindi katulad sa Harmony na maraming parcel. Akala ko kasi ang tanong niya tungkol sa address ko sa Harmony. Kaya hindi kami nagkaintindihan. Sana nagtanong siya ng maayos para maituro ko sa kanya at sana
exact location ng address ko. So maraming salamat po, huh? Sa Flash Express, thank you so much, and sa rider, thank you so much. Gabayan siya lagi ng Panginoon. At sa inyo lahat, sa inyong papanood, thank you so much po. Bye-bye na po.